Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video, share ko lang sa inyo yung mga nabili ko for Eliza's birthday. Nag-DIY decoration lang kami guys because alam nyo na, pandemic, hindi na ako nag-rent ng catering services kasi hindi naman kami mangungumbida kasi nga pandemic. So ito lang, share ko lang sa inyo yung nabili ko ng balloons, pastel colors. Sa Santa Barbara Market ko lang siya nabili guys. Kaya bumili din ako ng tassel, decoration for, pwede siya sa table, yan, pwede din siya sa gagawing banner. Saka bumili na rin ako ng yung one set na may happy birthday banner na, tsaka meron na rin hindi ko alam kung ano ito, 13 or basta ganyan. Tapos meron na rin siyang free 6 pieces balloon na may mga design. And then din ako ng, by the way guys, yung theme pala ni Eliza is Little Pony Magical Party. Yan, Little Pony na loot bags. Tatlo na lang yung meron sila guys, kaya tatlo lang yung nabili ko. This is 25 loot bags po. Opo. This is 25 pesos for 10 pieces na siya. 25 pesos. And then, bumili din ako ng number 5 kasi ayos to my kumare. Hi Geneva Lee. Siya yung nagturo sa akin kung saan mabili yun. Bumili din ako guys ng palayok niya para sa party games. Ayan. Bumili ako ng palayok. And then, bumili din ako guys ng mga candies for price. Ayan. Excited lang akong bumili. Hi guys! Hi guys! Nagpagawa din ako ng character standing Eliza. 3 hours later. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video, mag-mukbang tayo. At ang mukbangin natin Lucky Me, Pancit Canton, Chili Mansicle, and homemade fried chicken. Let's eat!